Kailan kaya magkakaahon ang ating bayan? Lubog na sa kahirapan, kailan masusolusyonan? Pagkakaisa at pagtutulungan ang kailangan. Walang hilaan pababa, pagkos ay magmahalan. Ilang dekada nang lumipas, wala pa rin pagulan. Marami ang nagugutom dahil sa kahirapan. Nakikiusap kami at nananawagan na ang kahirapan sana ay matuldukan. Kailan kaya matatapos? Kailan kaya magwawakas? Kahirapan sa ating bansa, kailan na ba malulutas? Sana ay naririnig nyo sigaw ng mga Pilipino. Kailangan ng pagbabago at ipagmamalaki sa mundo. Wala akong pinagdadamaan sa kanta kong ito. Tanging hangad ko lang makaahon ang bayan ko. Sa akong OFW, nananawagan sa inyo. Gusto ko nang umuwi sa bayan sinilangan ko. Kailan kaya magwawakas? Kahirapan sa ating bansa, kailan na ba malulutas? Sana ay naririnig nyo sigaw ng mga Pilipino. Kailangan ng pagbabago at ipagmamalaki. Kailan kaya magwawakas? Kahirapan sa ating bansa, kailan na ba malulutas? Sana ay naririnig nyo sigaw ng mga Pilipino. Kailangan ng pagbabago at ipagmamalaki sa mundo. Kailangan ng pagbabago at ipagmamalaki sa mundo. And thank you so much po. At maraming salamat po sa lahat ng mga nakikinig sa aking awitin. Bago i-end ang video, i-shoutout ko muna po yung mga supportive kong mga friends. Ayan, Sasha Cuneta. Ito yung channel nila. Luisa Ador Vlog, Chubby TV,
Kilas Journey, Kisses the Cute Dog Channel, Miss Rain TV, Velmac Channel, Embiang Rodriguez, Ma'am Kids TV, Geraldine Balica Vlog, Bruno Hintiborcio, Plancy Prod, Almasting, Ma'am J Kids TV, Joe Mark, Irene Gupana, Imyong, Shipnix, Oxy and Oli, and JCP. Ayan po ang mga napaka-supportive nating mga kaibigan. Mega shout out po sa inyong lahat. At sa hindi pa po nakasubscribe sa aking channel, please subscribe sa aking channel and click po ang all para updated po kayo sa mga susunod ko pa mga video. Ayan po. Thank you so much guys.